Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang umaga. Magandang tanghali. Buenos dias. Buenas tardes, amigos. Good morning, mga katropa. Ayan, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat po. Sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. At pakisubscribe na rin at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos.
Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos. Bye.